siguro po dapat unang para i-check nyo. Kasi benefits mo yan. Karapatan nyo na magkaroon niya. So kung hindi nyo po i-check, you just take the word for it. Baka niloloko na kayo. Hi brainy peoples and welcome back to my YouTube channel. So guys, for today's video, gusto kong mag-share ng ideas kung paano ang mga beginner na tulad ko na gustong mag-vlog ay makatipid sa kanilang pag-vlogging sa paggawa ng DIY home vlogging studio gaya ng ginagamit ko. So gaya nga ng sinabi ko, pag magbablog ang isang beginner, hindi niya kailangan bumili ng mga mamahaling gamit gaya ng ring light na titig 3,000 or 2,000 around, something like that. And the background, kasi ang background, syempre ang madali lang naman po metso sa bahay. So sa paggawa ng DIY vlogging studio, makakagastos lang kayo ng around $6 or sa Philippines, it worth 300 pesos, around 300 pesos. So ano nga ba ang mga bagay na kailangan ng isang beginner sa paggawa ng DIY vlogging studio? So ang una ay ang paghahanap mo ng venue or maghanap ka sa inyong bahay, sa inyong lugar ng isang area kung saan medyo ang lighting ay medyo dim tapos medyo quiet yung place para para mas clear yung voice natin kapag tayo nagre-record, at dim para naman mas yung light sa atin lang kunyari may extra light sa side, hindi walang shadow dito para yung light diretso lang. So yun ang una natin kailangan. So ang pangalawa ay ang background. So napakadali maghanap ng background pag ang inyong bahay ay sementado tapos may pintura. So di ba mahanap lang kayo ng plain na pader, tapos pwedeng doon na kayo mag-set up ng inyong vlog or pwedeng doon na kayo mag-video. So ang ginamit ko ay ang kartolina. Dalawang kartolina yan na pinagdikit ko kasi mas nakakatipid nga pag wala kayong gamit yung mga pader lang. Tapos ang akin lang, mas gusto ko lang yung kartolina kasi pag tinamaan siya ng ilaw, hindi siya nagre-reflect yung color niya. Tapos, pwede din kayong gumamit ng mga blanket na may mga designs para mas maganda yung background nyo. Ako kasi mas gusto ko tong plain na green kasi mas napapalitan ko kasi yung background gaya nito. O, diba? Kita nyo naman, napalitan ko agad siya sa isang ilap. Tapos, ibabalik ko. So, yon. Madali ko siyang napapalitan pag green kasi ngayon sa green screen na aalis ko yung background. Tsaka kung kunyari may gusto akong ibang lugar na iba-background ko, mas madali ko mapalitan. So yun nga, una nga ay ang room na yung pagbablogin kailangan medyo dim at medyo quiet. So ang pangalawa naman ay ang background mo, madali na yung background, yung mga blanket na may design, tapos pader, tapos pwedeng kartolina na lang yung akin. 6 pesos nga pa lang isa nito kartolina, tapos dalawa siya, bali 12 pesos. So ang pangatlo naman ay ang lightning. So ang gamit ko sa lightning ay ang, diba ang mga professional na vlogger, kasi medyo may sahod na, may pera na kasi sila. Kaya meron na silang ring light. So ang alternative way ko doon ay bumili ako nito. Itong Firefly. So, bumili ako ng Firefly circular lamp. So, yung bumbilya mismo ay nagkakahalaga ng 100 pesos. Tapos, yung pinaka-connector niya dito, yung saksakan ng bumbilya, ay 120 pesos for the total of 220 pesos. So, napakahalaga ng lightning kasi mas maging malinaw ang ating video, mas ma-emphasize tayo sa video. Tapos, ginawa ko, naglagay ako itong circular lamp or pinaka-ring light ko dito sa unahan ko. Tapos, another one ay meron din ako dito sa likodan ko para yung nasa unahang ilaw, pag walang shadow sa likod, walang shadow sa likod kasi naiilawan din niya. So, yun nga, ang lightning ay, dalawang lightning ko, isa sa harap, isa sa likod, at nagkakahalagang 220 pesos.
So guys naman sa akin namang pag-video, ang ginagamit ko lang ay yan, ng cellphone ang ginagamit ko, yung aking iPhone 5S, yung back cam. Hindi ko siya pino-front cam kasi mas maganda yung quality ng video mo pag yung back cam ang ginamit mo. Tapos hindi din ako nagamit ng hindi rin ako gumagamit ng tripod kasi ang ginagamit ko lang yan, yung kung nakikita nyo nga ay itong cabinet kong maliit, tapos pinatong ko na lamang yung aking camera dito together with the yung ring light ko nandun din. Pinatong ko na lang siya kasi mas nakakatipid ka, para mas makatipid ka kasi as a beginner naman nga, wala ka pa naman masyadong budget, kaya hindi ka pa makakabili ng mga tripod na patungan ng iyong cellphone. That's all for today guys. I hope na marami kayong natutunan or nakatulong ako sa inyo as a beginner din, according to my experience. So, sana marami kayong natutunan at sana magamit nyo rin ito para naman maganda din ang inyong pag-vlog. Kasi may nakikita kasi ako nag-vlog, ang ganda ng content nila, tapos yung quality lang ng video nila ay hindi ko naman sinasabing malabo, kaso medyo kulang sila sa kunyari yung ilaw medyo madilim. So that's all guys, and don't forget to subscribe on my YouTube channel and like this video and panoodin yung iba ko pang video. At kung manonotice nyo, pangalawa ko kasi itong account, kasi yung isa kong account ay matagal na, itong bago kong account ay i-monetize ko, kaya kailangan wala pang 1 year. So don't forget nga to subscribe on my YouTube channel, like and panoodin yung iba kong video, and don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa mga new videos na i-upload ko. And thank you for watching guys. Bye bye!